what's up guys? It's me, Moonlight Channel. Magandang hapon po sa inyong lahat. Bali, may dumating uli kaming item galing sa Shopee. Ito guys. Mag-unboxing na naman tayo from Shopee. Salamat Shopee sa mabilis nyong pagtugon sa aking in-order online. So maya-maya lang ng konti guys, samahan nyo kung i-unbox to. Tapos kung ano yung laman. Okay guys? From Shopee. Itong item na to. Ayan. Walaan nyo kung ano to. Ayan. Kita-kits tayo mamaya-maya. Magandang gabi guys. Ngayon itutuloy natin paano ba ang tamang pagpalit ng keyboard ng Dell. Dell INSPIRON 1564. So ganito guys. Tanggalin natin ang battery. Okay. Tapos itong CD drive tanggalin na rin natin. After CD drive, ito dito sa taas na portion ng CD drive, may isang tornilyo dito. Yung may letter na K. Tanggalin natin yan. Okay. Ayan. Ito guys, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang natin angatin. Naka-ano na siya guys, nakaipit na siya. Dahan-dahan lang. Kasi may lock lang yun guys, ito pa yung parang. Kaya kailangan dahan-dahan lang. Gently, but surely, pag-angat sa takip. So guys, pag yun naangat na natin, lalabas na yung keyboard. So may tatlong tornilyo yan. Isa, dalawa, tatlo. Ito, tinanggal ko na to. Bali dalawa na lang natanggalin ko. I-pause mga muna. Bali, angat natin guys ang itaas ng bahagi ng keyboard. Ayan, tanggalin lang ang pagkakalap. Angatin mo rin to. Angatin na natin yan. Tapos tanggalin. Ito guys yung luma. Ngayon, buksan natin yung ating in-order sa Shopee. Bali, ito kasi epektibo na to. Ito ngayon yung bagong ating replacement. Tingnan natin guys ha. Medyo ano lang siya, belt tight lang, magkakabado. Dito dapat to ng plastic yan. Yan yung price eh. No? Siya pala. Video mo. Salamat Shopee.
sa mabilis na pag-deliver ng keyboard na to. Nakakailang order na ako sa inyo, hindi nyo ako binibigay. Salamat. Sana sponsoran nyo naman ako. Thank you, Shopee, again. Ito na guys, yan. Dell 1564. Actually guys, pagawalan to ng isang kaibigan. Doon sa previous vlog ko, ito rin yung pinalitan ko ng hard disk. Guys, bagong bago oh. Ito yung luma, ito yung bago. Ayan. May bahagyang lang balingkong. Okay guys. Ito yung bago. Brand new keyboard from Shopee. Itapat nyo lang yung blue. Kailangan lang pit na pit yan. Kailangan nyo pumasok. Pumasok guys, wait lang ha. Parehas lang, baka kakaibay sukat eh. Okay, balik natin. Yan, okay guys. Swak. Okay. Then scroll natin. Isa. Dalawa. Tatlo. Ito yung pangatlo. Third and last screw. Okay. Then itong top panel nya, balik na natin. Kailangan guys, diinan nyo, antayin nyo tumunog. Yan, maririnig yung mga tunog nya. Yan. Yan. Pag wala ng tunog, nakalak na yun. Kung paano natin tinanggal guys yung tornilyo, ganun din. Okay. Ito muna, balik natin to. Then, yung CD drive, balik din natin. Yung battery. Okay guys, buksan natin.
Okay guys, type natin yung kumpletong character. So far guys, lahat ng character okay. Ang number niya okay.